Hapon. So karong hapon na since magla ay man ko kaysa matug ko magtanom na lang ko aning celery. So maghimo ta karong improvised hydroponic containers, no. So mo na siya. I have used bottle so kung gikat butang diya. And then I have cotton balls here which is to ibutang diri sa gani dapita sa gamot. Then we will insert that there. Buta ang adto. Okay, so ato sa himuon kadiyo. So ang atong tubig is i-level lang nimo siya sa kanang tumoy sa baba sa botilya. Kay magluto man ang gamot ani. So I have 4 stalks cut out sa celery. So ato ni siyang itanom. So ganina nagtanom naman tag mga agbate karon kanina pod. Kay as we know, celery is very healthy and daghan kina siya mga important nutrients, no, nga makahatag nagikinahanglan sa atong lawas. So since during the pita barato kay ni sila kay namin sila kaugalingong mga farm dere ani tag 5 rang bugkos, and we are privileged no nga we live in this place kay daghan siya kayong mga agricultural produce or mga kuan ba abot maong barato ra. So magkuan sa ta kuha o gapas na yung mga cotton balls. Okay, so ako sa i-wrap ha kadiyot. So ato na siyang i-round sa iyahang dili sa punuan di padaplin sa nato. So here ipagawas ang gamot and then wrap around the cotton. So mao na siya, no. So like this. So pwede duha ka cotton balls ang imong i-wrap niya para at least masangit siya diha sa baba sa botilya for a while. Basta sito it nga nigawas ang iyang gamot. So we will put this one inside, no, side here, and you see, so dili na siya mahug sa ilawom sa tubig kaya naigapas nagpugong. And then so look at the roots. So mo na yung gamot sa ilawom, tapos may siyang celery stalk. So I hope nga motubo ni siya, tanaw na to. So wala ko gibutang ana nga chemicals or any nutrients for this hydroponic plant. I'll see to it nga organic gani siya. So no spray, no chemicals, only water. See? Yeah. So we'll do the same for the 3 stalks. And then after this, maybe sa hapon magtanom ta og tangad sa luyo. Kay lemongrass is good also for hypertension, no? And it's pwede siya himuog tea. So mas maayo mananom gyud ta kadiyot sa ako sa ning tiwason. So mao ni ang finished product.
No? So nice kaayo. Let's see kung pila ni kaadlaw matubo. So you see the roots in there. Ang mga gamot. Buhatan ninyo para malingaw mo. Nice kayo ang planting. Farming. So, I will put this outside para mainitan siya o mahanginan. And then we will monitor everyday kung ano sa lagay yung kahimtang. Itubo ba siya or wala. Okay, this is how I make my time productively. Do this at home and you'll be amazed. Yeah.